kuhang video, makikita ang tricycle na galing kaliwa at tumawid patungong kanan sa hilagang direksyon. Kita rin ang mabilis na pick-up sa likuran nito. Maya't maya pa, inararo na ng pick-up ang nasa harapang tricycle. Makailang beses na bumaliktad ang tricycle. Kita rin ang mga sakay nito na tumilapon at nakaladkad sa kalsada. Nangyari ang insidente sa National Highway ng Barangay Central East, Bawang, La Union. Nasawi ang mag-anak na sakay ng tricycle, ang padre de pamilya na driver ng tricycle at kanyang misis at anak na sakay. Residente ng bayan ng Nagilian ang mabiktima at pauwi na raw sana ng mangyaring aksidente. Habang ang driver naman ng pick-up, tubong Itogon, Benguet. Kinumpirma ng Bawang Police Station na nasa impluwensya ng alak ang suspect. For inquest na po yung kaso ng driver ng reckless imprudence resulting to multiple homicide. So, for inquest na po ngayon yung suspect po natin ng driver po ng Vehicle 1 or yung Toyota Conquest. Paalala ng pulisya, obserbahan ang speed limit kapag nagmamaneho at maging alerto rin sa daan para iwas disgrasya at hindi makapandamay ng buhay ng iba. Sa ating pong mga kababayan or yung mga lahat po ng drivers na papuntang gumagamit po ng national highways and barangay road po natin, kung magdra-drive po tayo, iwasan po natin yung pag-inom. So yan po yung isa sa mga cause of accident po natin. And then include po natin yung kwan po ng ating sasakyan, yung blue baguettes na tinatawag po natin, yung brakes, lights, yung mga ganyan para makwan po tayo sa pagmamaneho. Then be caution po sa ating pagmamaneho dahil alam po naman natin na medyo influx yung mga sasakyan po dito sa La Union because of the ongoing kwan po natin sa may San Juan La Union, yung word surfing po natin. Joan Punsoy, Balitang Solid North.